malilimot. Paalala mula sa Unilab. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5! 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya.
Sustansya sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisadit na negosyo sa Arong. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sa may lukso! Big shoot! Ang big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack.
Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300-gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang alas 9:47 ang oras. An oras hatod sa Indukang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. NeoZep tablet. NeoZep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Hatod sa Indo, kan DZGB, ang programang magtataon ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagkataman, kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar. Ang boses, mahalaga. Kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan. Kaiba kada Sabado. Si Mardela, asin Father Momoy Brumeo, digdi sa DZGB. Ang sa indong kadamay. Mga tugang, good morning po sa Induga Boss. Welcome sa ang programa. Boses kang kapalibutan, Sabado po nganyan, kahit sa 24 sa bulan kan Hulyo 2021. Ako po ang silang lingkod, Mardila Daing Iba, Sadit Sada, Feratian. Siyempre, sparring partner natin, direct and live from Mary's Healing Sanctuary Broadcasting Center. Diyan po sa Lidong sa Santo Domingo, Father Momoy Borromeo. Father, bumbuhay sa imo! Mambuhay sa Gabos! Yan kita digdi. Salamat doon po.
Naan po ako di sa Lidong sa Mary's Healing Sanctuary. Ayun. Naaga po sa Indugo Bros dyan. Opo, and kami po nangangadji na so naglubog po duman na nagbalintok na barko na bangka diyan po sa Pioduran, maisalbar man lugod. Mailigtas man sa mga tuon duman ng mga pasahero. Yes, so naglubog po so MV Island Breeze na biyaheng Claveria Masbate. May mga pangarga, may 15 pasahero kundi inabot ng Subasco. Kaya yan po naman nagkapataw-pataw. Sana mag-abot na so barko ngali sa Masbate tanganin na masapod man itong mga pasahero pa rin. Sana. Tadipisilong po kung halik sa Pioduran, bata sa radio doon man sa mga nyaraon dyan, dipisilon man. So medyo durudakula mas talong tatamaan kan hukod. Iyo po. Baad mas madagdagan ang mga kanta dyan. Yes, sana opo. magbabaan na abagat na ini. Opo, all prayers po and good morning pa lang sa mga taga-Bagantabay, most especially ang mga partners ta, ang JCI Legazpi, sa sina Sir Martin Reynoso, at saka yung JCI Legazpi President si Sir Johnson Uy, sina Director Marlon Luterte ng PIA, sina Carlo Manalio, Rico Manalio, tsaka sina Mark Andes kang Uragon Parik Farmers Association. Yung Eco Savers 2000, si Dennis Burmeo, yung mga Padang Farmers, Father, at saka yung mga amigo ta from ining Busconyan Young Farmers Club. Yan, Colye Don Bosco. Good morning, Tabi sa Indo. Good morning, Yan. good morning. Father, naging magayong po ang aktibidad ta ka na kaaging Miyerkules, and we would like to share it sa mga kababayan ta para digdi sa imong pangaturugan na magkaigo kita nin pagpropagate nin bamboo not only for our homes but for the bigger ticket na maging teknolohiya as in industriya po ni digdi sa probinsya. Kabuhayan man po, livelihood man po ini. Bako sa rin ini pagsagip kan buhay, pati pagsagip man kan livelihood niya to. Dahil siri man sa kapalibutan, sa environment. Tusog sa pag-aadal, nailing po ninda na 35% more ang carbon absorption kini. Iyan, oo, matindi adi. Pero pa yan sa properties kang bamboo na pwedeng makapagprotehir kontra sa maraot na panahon asin sa pagrasay ng mga daga. Iyon po, baga, anti-erosion control. Iyan. Okay, so siguro, Father, ano yan, no? Po nantaan, sinegmentize ko ni Father, pondo man sa pag-introduce rin doon sa JCI, kung ano ang purpose ka ini na activity ta. And then sa second na video na mahiling ninda, after commercial break ta, so kung paano ang pagpreparar kan pantanom. And then on the third, so pagtanom mismo sa nursery hanggang sa pig transplant duman sa farm. Yan, yung mga mahiling ninda. May mga explanations naman dyan. Habang nahiling dito, Father, magtagasingit na lang po kita nin mga dagdag na information in connection to that. Okay? Yes, ayan. Alright. So, para dahil kita mabitin, John. Ay, si John. Wala, si John. Okay. Di bale, ilog ta na. So, primerong primerong yan, yung si Sir Martin na Reynoso, kan JCI, at saka yung mga friends natin, partners natin from JCI, and then si Father Momoy, na mag-explicar po kung ano ining bambuhay. Alright. Sige. VTR roll, Tabi, Richard. Okay, roll! I'd like to thank you for having us here. Kami po ang part ng Junior Chamber International Legazpi, JCI Legazpi. We are a network of young global citizens. I'd like to now introduce our president, our very active president, Johnson Uy. Thank you po, Father Romay, for inviting us. Maganda, napakaganda nitong bamboo workshop natin ngayon. Nakakapagod sa ating environment at iba maiwasan ng pagbaas, soil erosion. Very important sa atin dito sa Bicol, sa Albay. Thank you po. Ang bamboo, experience sa bamboo, malamig, maraming bamboo.
Isa pa, sa mga landslide, maganda siya sa landslide kasi tinatanim niya ng mga ibang countries sa mga landslide area para ma-prevent yung landslide. Sobrang sarap sa feeling na magkaroon ng knowledge sa bamboo, especially yung mga youth na parang sobrang bihira ang experience sa bamboo planting. Sobrang rami ng benefits ng bamboo. So, mas maganda talaga sa i-share sa community. Usually, para iwas rin mga kasala na sa mga flooded areas, nakakatulong siya sa mga livelihood, naghanap ng mga pagkakakitaan, or kung kailangan nila ng mga anong tawag nito? Mga sa bahay, mga upuan, sobrang raming tulong. Kaya sobrang sakto rin ang panahon sa pagtanim ng One slab of bamboo is expensive. Yung Japanese bamboo, 800 pesos yan isang clump. So, for those now into the business of agriculture, production of nursery bamboo is very, very profitable. Napakahalaga nito na mag-produce tayo gawa tayo ng nursery. And then sa mga bawat mga area na mga wala namang tanim, gagawa tayo ng bamboo setu. Actually, there are many varieties of bamboo. Dami-daming varieties. Ito nakikita niyo dito yung golden bamboo saka bamboo dinig. There are thousands of varieties. At least dito sa Mary Seeding Sanctuary, we try to produce 30 species. Isa dyan yung giant bamboo, guador bicolor, full bamboo, hami, at least mga yan, that's all this natural bamboo dito na indigenous dito sa atin. Kasi ang pangarap natin, napaka-ambitious. At na sana yung mga sa gilid ng vulkan ngayon, mataniman natin yan ng bamboo. Para sa para sa lahar, ma-prevent ang lahar, ma-prevent ang erosion sa mga bamboo, saka ito pa pong mga bamboo, itong mga riverbanks, Bicol Riverbank. Sana pangarap ko rin sa bawat barangay po magkaroon tayo ng bamboo mini forest. Kasi nakikita ko po na ang bamboo is napakalaking kahalagahan sa environment. Pero po yun sa mga pinupunan tayo ng ngunyan na sana nakulaon ang ambisyon. Pero talaga, gano'n na papanahon na yun para sa napapanahon na yun pambuhay yun. Wala talaga kaming maanap na makuhaan ki seedlings. Kaya project, ginawa ko turuan ta sugabos, maggibog ki seedlings para talagang availability kang bamboo. At the same time, yung gumagawa naman bamboo seedlings, meron din business na pwedeng gawin. So, what we are giving to you today is talagang the power of knowledge on how to make bamboo. It sounds so simple. Nakita niya parang simple lang, but may mga small tricks, kagaya ng tubig, yung hindi galawin. Yun yung mga, kung hindi mo lang masundan na secret, after a few months, wala pa rin matutupo. So, sana today, if you have any questions, si Arnold, si Bayani, si Jerwin have been doing for the small details. Okay, Mahiya, they'll answer any questions. And then we will do an actual later of how to harvest, how to get. Ayun. Okay, Father, Yan yung yan yung bungad ng programa natin in connection sa introduction sa workshop kan nakaaging Miyerkules. Matindi ang tiyempo kan panahon, Father, because sabi ninda, iyo ang yung fortune time na pag-harvest asin pagtanong, pag mauran-uran palan. Iyo. Tapa, inot sa gabos, bakong mahiras. Bakong magatol.
Katapos, pagtanuman kaya, kay puha na maray na, dumug na maray ang daga. Yes, apa. Tapos sa tangani na magtubo-tulos. Iyan, okay. So, nailing ta na, kita garo digdi, naglalaom sa na, duman so natural na tubo. Pero pwede palan iyan na magkuha kita ning similya, na nga na patalubon, asin itanom ta. Pwede palan yan para magdakol, ano? So, mga tugang, antabayan na po nila, pagbalik mi ni Father, maling mismo si Father kung paano maglagadi. Kahit ito pong bamboo cutting na for planting, ano, including si Mardila, naglagadi duman. Ipapaling mi sa masunod po, pagbalik mi after the news break, kung paano hihanap itong pantanom, ano? Paano pig-harvest, most especially kawayang tinik ini, marurugi ang kinuam, no? Tapos kung paano pig-prepare, ano ang sukol, and then diretso po sa pagtanong kan duman sa nursery, nasangon yan, existing na po dyan kay Father, dyan po sa Mary Sealing Sanctuary, dahil lang po duman sa offshoot kan workshop na ginibo mi, kan nag-aging Merkules. Opo, Father? Iya po. Yes, okay. Magbabalik po kami. Isambay lang. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Galing pero di mamahalin. Buti may Surfon Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anay
masinop, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Dai pa man giraray, makikipagtabangan si Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC apisar kan desisyon kan Korte Suprema manangod sa pag-atras kan Pilipinas sa Roma Statute. Base sa Supreme Court ruling, obligado pa man giraray ang Pilipinas na makipagtabangan sa proseso nga pigigibukan ICC, apisar kan withdrawal kay gikan sa treaty na iyo ang nagmukna sa Hague Based Tribunal. Sigun na kay Presidential Spokesperson Harry Roque, day pwedeng periton ang presidente na makipag-cooperate sa Foreign Tribunal. Sinabi niyang warang enforcement mechanism para suguon ang Pilipino na magsunod. Siringman, pigre-respeto ka na palasyo ang desisyon kan Supreme Court, alagad pigre-rekonosir paman giraray ni Presidente Duterte bilang pangenot na arkitekto kan foreign policy kan nasyon. Magigiramduman na pinag-order ni Presidente Duterte kan 2018 na bawion ang membership kan Pilipinas sa Rome Statute dahil sa pagsuhay sa due process. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw na Proxen Sodium Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Sipulin Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Sipulin Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip.
Mag-Farex B Complex daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Alright, mga tugang, balik na po kita sa tuyang programa digdi sa DCGB, mga tugang, Boses kang Kapalibutan. Ken, balikan ta na po si Father Momoy, duman po sa Mary's Healing Sanctuary. Pero nasa linya po si Jimmy Nasalita, aramon ta po ang sitwasyon duman po sa naglubog na MV Island Breeze diyan po sa Piodoran. DCGB on assignment. James, let's come in, James. Yes, good morning, Tabi, Papa Mar, and kay Father Momoy, sa mga taga-Antabay. Nagdalaga na kami ni Boy going to Piodoran, pero habang on the way kita sa Banuan ka na Piodoran, nagkakalap kita ka na mga informasyon duman sa Piodoran sa mga otoridad sa nasabing lugar. Ngunyan, may good news, Tabi Mar. May good news, nag-repig Jujusan man na makusog ang paros sa kadagatan and balod. Ngunyan, so nag-attempt ka sa bago na duwang sibid-sibid na pinag-mamostra ni MDR Remote Chief Noel Ordoña. Sa informasyon na naguno niya ito, ngunyan, medyo nagluluyan-luyan signal na nakukuha niya ito, na signal na connection duman sa Piodoran. Pero ngayon lang bakit ang informasyon, Tabi Mar, na good news, Mar, gari nakagilid so 15 na mga persona. Ay, salamat sa Diyos. Oo, yan ang developmental developing news sa Mar, na sa gilid at gari nag-prosper itong supag-attempt na duwang sibid-sibid, Mar. So, yun lang, yun muna na ko niya itong informasyon. Yaon dumanaan na mga otoridad, Philippine National Police, Coast Guard, si Mayor Alan Arandia, yaon duman sa area mismo. Basta yun na nakuha niya itong development na nasa gilid na safe na sukin sin ng mga persona. Pero so mga karga, siringkan sina akong mga bagas, asin iba pa, dahil na ito mapapakinabangan, Tabi Mar, taluminubog ng diretso, itong itong pinag-describe ka sa bago, ni
Mr. Noel Ordoña, Tabi Mar. Karani lang nga di, mga 1 kilometer away from the port. Mga 1 kilometer saka sinakop ka na Subasco. Tribunada, Subasco. Oo, tinapos. Kanarip kuan ka na nagmamanihar ka na itong lunod ang pandagat na ito. Mahanap yung posisyon na dahil masyado sinda sa sakubon ka na sabing makusog na mga paros balod. Nasakop man giraray sinda, nagkod na yun ito sa naging circumstansya, Tabi Mar. Nabari sukatig. Nabari, nagkod ng iya. Oo. Biyo. So yan, abangan na lang na development kayo sa actual na pagtugay-gay kan DCGB News duman sa area. Yung minasalita with the boy sa mobile DCGB News. Thank you very much, Jamie and Boy. Ingat po kamo dyan. Salamat, Father. Nakagilid na natabi sa 15 pasahero. Salamat naman sa duwang bangkero. Nakang presence of mind indo na nakatumantulos, nakasakip sa imagine 15 katao. 15. Nabari, Father, sukatig. Tapos tuminuulob sa bangka. Ngayon nagsarangat sila duman sa ibabaw kang bangka. Ngayon may duwa man na sibid-sibid na nag-attempt na maski maukulon, nag-attempt na kwaon sinda. So nagtriumpo na nakuha na igilid. Tabi. Ay, salamat. Very good. Salamat naman. Saludo kami dyan sa mga bangkero ngayon na nagsagip duman sa satuyang mga tugang duman sa bangkang ito na pasiring sa Masbate. Opa. Okay. So, Father, darahon ta na si mga tagapagantabay niya to duman sa mismong lugar kung saan pwedeng kwaon ang pantanom ay kan ining bamboo para sa propagation ta sa maggiboning nursery as in magkaigwaponin plantasyonin mga bamboo. Okay, so konta na, Father, dumang kita sa farm para magkuaning marurugi na pantanom. BTR roll, Tabi. How to harvest the bamboo. Single node cutting, Father. Pwede na i-harvest, pero hanap tayong mas madaling kunin. Yan po nahiling dito sa video sa mga nasa FB, saka sa YouTube. Yan po yung actual na pag-harvest, pagkuhakan pantanom. Ano ba? Kung gaano ka-difícil. Ini, sa bagong luwas. So, katahin kaya ng anihon ta. Taro. O, yan. Kuha na. Teka, napit kayo. Pahita. Nakita niya may bagong sprout. May balat pa. Hindi yan yung aanihin, yung katabi niyan. Yun pa nga. Sabi ni Islam, no? O ito ang ina. Yan pwede yan. May ito ang kukaunta kong saso. May ina at sa kaki pala ng Father. Oo. Dahil bako kong palang bandang magkuha ka dyan. Kuhaan ka na ini, oh. Sino nga ito sina? Bubuhay na sa akin. Buhay na sa akin. Yan ba? Piliin mo man talaga kung basta-basta. Oo, pag itong nagyelo na pala, ito, pang kunya na ito, pang gibo ng bangko. Kakapangkana na sarong. Bayan, sinda na magkuha. Itong garo nagsusukwak pa sa nakita nyo? Tiyo yan. May isa pa dito, nakukunin. Para na, tingnan nyo. Nene, sila na kukuha, ilalabas, dito nyo lalagyan diyon, ha? Pagkatapos na Ayan, turuan na. Ano sabi, oh? lalagadion. Ano yung kaday na inyo? Ano? Yan. Ito yung gusto ko ano, noy. Matunok. Bagas kawayang Yan po ang ano niya. Yan anak niya, nagatubo yun, oh. Marugi. Yun ang ano niya. Naman mismo kami sa PAM, minamarkin. Kaya kita mo niya na nagkuha, dahil perfect time ining magkuha, sa dumog, madaling mabuhay. O kaya kukuha ng summer, ha? Kaya po, araw talaga hanging tag-uran. Sorry sa mga nauranan sa likod kang pick-up, ha? Tiniming ko talagang mauran ng panahon. Tayo ang dyan nabubuhay ang
Marorogi. Yeah, perfect timing. Yan ang sabi, 1 year pa niya. 1 year old. Ano pa lang, may bako. Oh, sa mga nag-yelo-yelo, yan sa mga matagas, dahil hindi, pang ano na yan, pang bangko na yan, pang... Ano ko naman ay? Oh, Itong may nagtulo. pili ka na sa sunod. Ano ko ako? Ayan po, yan. Patulo na eh. Ala, sila na lang. Kaya man, Kaya ko man. sige na. Bugtang ko na eh. Sinira na ni Manoy Ricong Manalyo. Ang JCI ni Gaspi. Ayan. Ayan, ayan po yung actual na pagkuha. Akan itong gigibuo na single node bamboo cutting na itatanom. So may proseso pa din, ari. Yung gusto pa matuto, follow our men over there. Yung kasi gagawin na natin ngayon. Ayan, ayan na po, naputol na ibaba na. Yan, lalagadiyo na. Kada ako na buko pa din, ari. Yan pala na mga, may mga sanga-sanga na yan. Iyo yan ang dapat mong kaon. Tapos, ingatan pala na dahil mapasa. Yes, oo. Pag napasa na, ay dahil na mabuhay. Yun, oo. Yan yung ano, sabi ninda, yan ang pinaka-simple, as in pinaka-madali. Yan, biglagadi na ni Dennis na Borromeo, Eco Savers. Yan, may sukol father yan, bako? Iyo. Saka, ikaw pa, medyo harami pa lang duman sa buko ang poon. Yes, oo. Duman itong itatanom. Yan, oo. Tapos, igwa pa man si reserva yan. Igwang reserva talaga. Tangan nilalagan sa tubig. Pero igwas siyang kunyang, igwas siyang istakan kitubig. Iyo. May reserva. May reserva. So at yan taon-taon po ipapaliwanag yan ni Sir Martin kung pirang inches ang panta duman sa pasiring sa pagtanom pagkatapos pirang inches so itatada na pero water reservoir. Wala ka putol bang bagado. Si Father. Tinira mo na palang Father. Sumasunod dyan ang pinakaputi na mga putol. Ayan na. O yan o po. Ayan, Mandimar. Ayan na. Ang tigamit po niya mo dyan, lagadi sa langsang ka mas ano, mas smooth kaysa kung lagadi sa kahoy, you know. Yan pala ang technique dyan. Ayan. Pinutol na. Relax lang. Relax lang. Duro-diretso sa na. Ayan. Di pagpursahon. Loway sana, pero doon. Loway sana, pero doon. Very good. Ayan na mga ano pantanong. Okay. The reason bakit ganito po siya. Yan, paliwanag po ni Sir Martin. Pinutol na. This is a 1-year-old bamboo. You cut at least 2 to 3 inches from the bottom. And then you cut again 2 to 3 inches from the last one. Now this is single node. For nursery setting, this is what we recommend and this has been proven. You can use yung rooting hormone, pwedeng meron, pwedeng wala. It improves production. The critical thing is you have to have good soil. So Father Momoy provided us with good soil. Tapos pagtanim, the soil just goes over this just a little bit and then you have to make sure hindi siya magalaw for a few months kasi the roots that come out are microscopic. Okay, so paglabas niyan after 3 to 6 months maburungan na yan, maluwas na yan. Okay, so after 3 to 6 months pala, Father, dapat paghiroon. Day paghiroon tapos may maruluwas na diyan na so mga roots. Saradit na gamot. Iyan, saradit na gamot. Ayun, di. Pag nahiro itong gamot na ito, dahil matitigbatan ko yan. Father, anong klaseng daga ang dapat na ipreparar para tanuman ka ito po na single node? Ang pig-prepare mi digdi, so garo clay loam. Katapos so clay, katapos pigsar aloan miski carbonized rice hull. Okay. Katapos pigsumpit miski EPJ. Katapos ang EPJ fermented
Bako po Fernando po Junior. Bako Fernando. Hindi. Fermented Plant juice. plant juice. Yan. Saan po yan makukuha, Father? Pig-permit mo sana ikaw, molasses, katapos mga prutas po, baga, saka medyo mga prutas na yan, katapos pipalapa, Okay. peppermint, katapos, kaya po yan, nakulaon na tapang po yan. Sa Pure pagpa- and natural. Yes, po, pure Aba. and natural. Now, ano itong Organic. pagkasabi, sir, ni Sir Martin na growth hormone? Kaya po ito, talagang pig mix maninda ito. Rooting liquid. Rooting hormone, opo. Rooting hormone. Pero pwede man gamiton ang sabila. So kaya makan sabila, so aloe vera. Okay. Pwede man yan na gamiton, katapos pwede man bugtakan na vermi tea, katapos magayon po yan na growth hormone. Aba. Now, Father, Minatubo tulos ang mga ugat, mga roots. Apa, the other week, nagkulay pa sa kita na, kamagibo ka nursery. Pero, pakalis kita long aldaw, nagtindog na ang nursery mo. Ready na to receive the nodes, Iyon po. Ayan. Yan po talagang kapag ikakita passion for that, ang mga tao, matarapang. Yes. Kina Martin, yung mga sa JC's. Paano talagang kaipuhan na po ining mo yan, lalong-lalo na nagpaparakusog ang baha, dyan mga sa Manila, grabe. Opo. Yan sabi nga ni, gaya ang effect ngaya ang effect ngaya climate change is irreversible. Iyo. Oh. Kaya kung yan pamansa na, dapat maghanda na kita. Yan. At saka din yan, very timely yan because 20 years from now, maaring wala na tayong kahoy na magamit. Mga bakal ta dahil ng gayo. Sige na ang luya. Saka pwede po, ito mga gurang tabaka ito. Ang bigay karamit nga na pangbusog sa hollow blocks. Yung mga bamboo. Opo. Katapos, ang pinakamahalaga sa napwede, ang preservation kayo ni. Preservation. Ayan. Okay. So, i-daround na sila, Father, sa aktual na pagtanom duman sa nursery, as in aktual na pagtanom duman mismo sa farm, pag-transplant and pag nagturubo na. Pag nagturubo na, mga after 6 months. Aha. Ayan, aktual okay. na pagtanom. Yes, okay. Okay. BTR roll, Tabi, Richard. Ang kawayan, ang method na gigibuhan ka is How to plant bamboo single node cuttings in a nursery and transplanting in farm. Pag itatanong siya sa nursery, ini ang gigibo, single node. Kaya ini people to na arrogant sa ini sa irarang ibabaon, papalusan mo yung tibit niyo, kaya tapos ini sa taas, gari water tank na yan, pero yan dapat may tubig na laman. May tubig. O yan, kung walang tubig, pag naubasan yan, gadan yan. Ang kawayan, medyo perang taon yan perang bulan yan, naalagaan mo. Pag nabuhay na, okay na. Pero ang inot na pirang bulan, pirang simana, lalo na, di nanggad siya pwede yung mayroon. Maski diit sa na, sa ini, maluwas yan ang mga ugat. Mga manipis na ugat, nagagadaan. Mayroon maputol yan, gadan yan. Kaya, critical, kaya pambihira baga nagapatog bamboo. Taday din aram yan, piga iro-iro, o gadan tulos. So, yan, piga taruan din ka mo para maski sa dakol baga may mga kawayan digli, pero hindi na po padakol. So, ini ang pigaturo na paano padakulo na madalian. Ang land go, na rin ito ang land go. Diba yan, taranom nila Arnold, nila Bayani. Baso diyan kayo, dumping yan, wala yan na. So, dagat sana yan, na din nagatubo. Pero dahil naturuan kung paano mag-ibo, madali patubuan. Okay, mataranom na kita! Yan. Ini grupo kan mga taga-Padang, Father. Yung mga neighbors ko. Yan, mga neighbors ni Father yan, mga taga-Padang. Mga taga-Padang. Yan. Pag pista sa Lidong, taga-Padang ako. Pag pista sa Padang, taga-Lidong ako. Yan, yaman ko. Eco Service 2000 ni Dennis na Borromeo. Ayan. Saka yung JC's, kasabay na to, mga tugang. Dako na ito, Father, na nursery.
Pira ang expected pag itatanong duman tabi pa din. Ang target ko daw duman. At least, for the meantime, mga 500 ka na ngayon. 500. Ang Ayan. target ko talaga yan, at least 1,000. At least 1,000. Ayaw. Kaya pa ano, mahanap pa kita kay mga pantanom kayan because with partnership kan mga hobbyists na ito, may higos. Ano? Yung pala na ano, yung Boscon yan at saka yung Parik Farmers Organization, magkatandem na pala ang sindito niya. Very good dahil nag-triumpo ang Parik Organization sa indang pagtanom ng mga vegetables. Actually, nagsusupply na sinda dyan sa LCC. Nag-deliver sinda dyan. Ngunyan sa bamboo naman. Dakulang bagay ini, di ba? Dakulang bagay po ini yung bamboo. Saka pwede man bagay sa mga harong, mga umanya to. Pwede dito na gamitin po mga windbreaker. Yes, oo. Ayan. Dakulang. Maray po ini na pwede pang-construction ini. Dahil ka magparapaaran sa DNR. At kahoy mo po itanong mo ay papaaran pa sa DNR. Kita ang tanong ta grass. Madali yun. The tallest grass. The tallest grass. Ayan. Okay, so nyaon na po kita sa kunyan, sa nursery na purposely pinag-construct sa madalian ni Father yan tapos naka-ready na ang mga ano yan, bags na tatanuman. Mga potting bags. Potting bags yan, tatanuman. So yan na po tabi. Ang pagtanong pa lang nakatarik mas. Siyota nga yung 2 months, makikita nyo nag-grow. Pag mga 2 months na yan, 3 months, nakita nyo na nag-grow, pwede nyo na ilabas yan sa area na mas direct sunlight. Pero ngayon na, magpapatubo pa lang, perfect itong medyo shaded. Actually, dito niya yan ilabas kasi hindi rin pwede na may talagang full shade. Dito sa net, sa ilalim ng net ang perfect na. Yan. Pag nasa nursery pa lang, dapat shielded yan, Father, Opo. Ayan o. Kung may niton. Pag nagdahon na, may init magyaya. Teach you how. Kailangan nakapasok sa ilalim ng konti. Ayan kwento mo. Dapat itong itong buko na ito, dapat nakatagad sa lupa yan, Yeah, para yung gamot, abutin ng lupa itong gamot yan, Okay, kailangan yan ibaon hindi pwedeng yan, ganyan. Kasi pagkatapos ng parang simanong nag-auran, mababa ang daga. Kaya dapat medyo ibaon pang konti, Huwag lang yung itaas, tapos sa daga ang gagamitan pang habol. Pwede talaga. Baba mo pang diit, baba mo. Yan. Kasi expect mo na ang daga, pag nag-aaloy, minababa man yan. ayan, mga nakatarik mas, tapos pero nakasalod sa Kasi importante. salod sa para isa kang kitubig. Yan palang, Father, pag naubasan, magagadan. May tubig. Kaya maray nga ito matubig. Kaya ang warang-warang. Kaya mauran pa lang talaga. Kaya matubig ito dyan. Yes. Ali man tumayo. Roger, yan ang So, I wish talaga na matanaman mas ito nakabarakantina kang This is the most simple, proven way. There are other methods to make bamboo. Pero this was taught to us by one of the authors of the book, yung Philippine Recommends. They have a 100-hectare, 90-hectare bamboo farm sa may Antipolo, Rizal. So, ito ang proven nila na pinakamadaling way na mag-propagate ng bamboo. Pwedeng with hormone, pero kahit walang hormone, basta ito yung method, nakaalagaan sa dilig, mabubuhay yan, dadami yan. Especially for Kawayan, Tinik, and itong golden bamboo. Ito yung dalawang proven namin na pinakamadaling padamihin. Ito pong panong suuras. Iba man ang may... Ayan, ang buko, pero may nakatangad. Ito, bayan niyo. Yan. Ano oras man ito, Father? Yan o. Pwede sa kung baliktad yan sa tangad kang buko, pag luwas kang shoot, pwedeng tumama yan sa
sa bag, Maunod sa larong. di na yan makaluwa. Wala yung makapal. So iba, Sa Corona, kuminsan dito. Ayan, yan po. So, nagturubo na, ano? yan na so nagturobo. Purong Corona. After 6 months. na yan. Opo, after 6 Araw months. pa lang gano'n. Ayan. Inaral sana. Yan, pasiring na po yan sa pasiring na po yan naman sa tanuman. Ayan, o. May technique Kaya din. tataniman natin maraming kawayan. Answered prayers to. Dati wala naman to. Matindi pala yun, Father. Ano? Kan bumina ka, buminalik sa tubig. Na piginuman na dumaan, may bugo na may spring. Iba ng spring. Yes. Kaya mo yan, naman yan kay mga bamboo, tangahin na ma-preserve ang lugar. Kasama mag-preserve man ang tubig. Ma-preserve ang tubig, ma-preserve sa lugar na di magrasay. Yun, double purpose, Father. Ano? Ayan. Kaya magayunon po na ang mga properties nindo matanuman ki bamboo, lalong-lalo na kung dahil mga tanong. Yes. Ayan. Ayan. Gigising pa lang sa bang. Nagkapera meters po ang distansya kung pwede pagtaraningon. Mga ano da, 6 to 8 meter. Mga 6 to 8 meters po. Sa paano, clumping bamboo bagayan. Yes, clumping. Clumping bamboo. Minadakol. Kaso mga aki kayan, tapos mga supang. Opo. Minadakol. Ayun. So, after ano pa lang, after 6 months, may araw na kanduman sa Mary Sealing Sanctuary. Iyo po ta. Hop! Ayun. Ingat na ingat din ang pag, ano. Good. Yan. Ayun, tanong na. Finally, nakasettle na po, tabi. Yan o, Father. Yan yung workshop. Yan po ang workshop, mabakusan ng sa YouTube o ano. Oh, actual. Talagang actual. Step by step. Opo, may mga katapos iba mga technique sa mga saguguran po na pala dapat tuktukon. Aha. May paguna ta kaya no. Ganun sa mga superstition, pero totoo. Ito pala. Talagang pagpaparatugtok ng bamboo, pag ginadar mo yan, tapos ibugtak mo sa harong, ikulokar mo sa harong, talagang grabe man ang borers. Ayan, ay hello pala kay Mark Ostonal. Good morning po Sir Mar, Father Momoy, watching from Bitano family Ostonal, thanks po. Ayan. Kiring man, Father, sina Marlon Longabela nakaantabay kang lakay ng kalikasan. Opo. Ang sabi niya kasubago, ngaya Sir Mar, ang bamboo technology pala ngayang topic nindo sa programa. Ang sabi, so lakay ng Kalikasan Foundation na elevate na kan ATI from learning site for agriculture, tapos itangon yan sa ng accredited school for practical agriculture o SPAC. Mas may wasaan itataon na activities, mga pa-trainings and seminar workshop para sa stakeholders. Saro dapo ang bamboo technology trainings na pigo plano hulit na magkakaigwa po ng collaboration anong Gabeles Kalikasan Farm, Mary Sealing Sanctuary Farm, yung natin dyan, yung Laudato Si, at saka Silveran sa farm sa Gibo na School for Bamboo Architecture. Nasa plano man po na magpa-credit kan course na ini sa TESDA. Uy, ayos naman eh. Nagiwas na, Father. Nagiwas na. Ini pong bambong ini, bako pa sa napigtaran ng katapos, ikaw na ba magayon po ang ginibukan lakay. Sinda, nag-construct po sinaki Garoterasa, bagay yan, pabilyon. Pabilyon. Yan. Diyan sa, malinaw? Silveran sa farm. Silveran sa farm. Ayan. Silverio Esperanza. Silveran sa farm.
Subiyong, salamat. Esperanza. Sabi yung ba sana Dr. Kopi po. Ayan. Ay, Dr. Kope. Sina Ma'am Clyde, si Sir Clyde at saka si Ma'am anong pangalan na nadagitan kita kay ni Ma'am Renz. Si Reni. Okay, di. Sa mga sunod, dumaan nito ni Padre. Kami atop na. Tamang po bagay na. Sina Dr. Clyde. Pinsan ko po yan. Tamang-tama na sindaman ang ipapahiling na ang bamboo pwedeng i-construct. Yan. Na ano ito Siguro na sila kan technology, kan preservation kaya. Yes, so may preservation. Ito naman ang sarap pang kakwaon ito. Paano preserve ang nasambit na bamboo para maghaloy ng hanggang 20 years. Di ba? Pagkatapos, pwede palang gamitin yan sa structure na puro bamboo, daing pako. Ayan. Ito po ba kita kaya several years, mga 700 years na ginibo. Ito po bagang bamboo organ. Opo. Sa Las Piñas ito na. Yes, So, bamboo organ. Bamboo organ. Okay. Opo baga ito katapos preserved. Yes. Linubog siya dun sa dagat. Yan yung pinapod na brackish water. Yeah, brackish water. Brackish water. Okay. So yan sa most environmental na pag-preserve kang bamboo. Okay, Father, ang oras niya to 10:41 ng pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Tanduay Ginto, Ibang Ginto, Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Milo, buy big, save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, uragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si ma. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021.
Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, balik po kami ni Father. Digdi po sa programa, Boses kang Kapalibutan. Father, ano po ang next step taka ini? After kan workshop, planting sa nursery, ano na po ang next step para sa bamboo production ka? Ay, of course, mahanap na kita kay mga kapartners. Kung pwede, dawa sa mga barangays, pwede man po kita makapag-establish kay mga nursery, mga bamboo nursery. Then later on, sa bawat barangay, makagibo kita ng bamboo mini forest. Yan, oo. Lalong-lalo na po naman sa mga may haranin po baga sa mga
mga riverbank. Yes. Opo. Magayunon po ini sa kada barangay iba po. Katapos kaya nga kita nagputak ng kay nursery tanganing so interesado na magtanong kay Bamboo. May makukuha sinang seedlings. Kaya po ang Dipisilang balan sabi ni na gusto sila hindi mga JCs baga gusto kong sila nagtanong kay mga Bamboo. Dahil sila nakakuha sa Pilog na albay. Last year pa dasinda last year pa sila naghanap. Kundi, kan maghahanap sila sa local government, abungan iluwas kan local government para sa indaman da ito. So kaya nag-isip na sinda ko yan, magtanong. So yun na, mayroon na tayo nakita. And pwede palang gawin. Pwede palang mag-ibuo. Pwede. Lalong-lalo na susayang tiyo, si Mr. Alfonso, duman sa Pililla, Pililla, duman sa Rizal. Ano yan? Garo may parting antipolo yan. May 90 hectares po siyang bamboo. Opo. Yan. Plantation. Magayunon po ini yan. Gibon na ining garong bakusa na ini para sa paggakan, bakusa na para sa construction, kundi para sa sa housing, sa lalong-lalo sa environment. Lalong-lalo na po sa environment. Tama-tama itong kinuha ko duman na tigtanong ko naman duman sa sakuyang sadit-sadit na nursery. Golden bamboo at saka marugi. Ikag ko naman sa mini forest. Sa Bertman nga ni, duman man sa Kamalig. Sana kada banwa maka-establish kita ni mga nursery. Yes. Ang anim mapadakol na po tulo si Dio. Tayo man po pwede kita mag-set up kisarong bamboo plant or processing plant. Na kulang ang supply. Yes. Sana kada barangay, this will be community-based industry. Kada barangay, mag-semi-process na kan, tapos pagpadaran na sana dyan sa shared facility. Opo, yan. Kung may mga gusto po kanindong mag-seminar giraray kayan, naam lang po si Father Momoy at saka yung grupo po kan JCs. Ngunyan sina Marlon, pwede na makapag-apply sa tuyang LSA, Lakay ng Kalikasan. Opo. Ayan, tangani na mas makapag-propagate kita kay bamboo pagkatapos so kung paano ang paggamit kayan na mas kapag-pinginabang environment friendly pa. Po. Talagang masasabi tayo ng clean and green. Yes, opo. Clean and green. Pwede po na may plano nga kami ni na Baki, so kan horizontal na kung mapipwede, mag-ibo talaga kaning processing tapos ibo ng mga panel boards. Yes, magayon yan, ano? Kasi may nahiling na kita ka ng mga samples in Vietnam. May technology na talagang panipis din din. Pagkatapos, pagluwas, Father, yun na, gano'n na wood parquet. Gano'n na wood parquet, katapos ang mga binders na ito po bagang so mga plastic na riyan na dapat naman i-repurpose. Yes, ayan. Ang mahali sa environment. Opo. Ayan, okay. So, dakula po may papadamanan pwede. Minamaot niya mo na ining boses kang kapalibutan. Magi talagang boses na mag-agyat sa satuya na marisolberanta ang problema sa satuyang kapaligiran, kapalibutan. Opo. Tapos magiging kaparpakinabang. Yes, opo. Okay, Father. Magayon po ining aldaw na ini para po sa satuyang mga kababayan at least nakapag-impart kita ning knowledge na bako lang mapangatamaan ng environment kundi maging source of livelihood in the future. Ano po? Ang satuya po tabi, Father, hagadon mi san sa imo pong bendisyon para sa mga tagbagantabay mo niyan pong aldaw. Salamat po kagurangan sa biyaya ng tinatao mo sa muya. Salamat kang buhay, salamat sa bambuhay. Tangani na lugod kami, lugod mas lalong maghigos. Tangani na maputihiran mi ang sa muyang kapaligiran, ma-avoid ang global warming, ma-arkenin sarong semana ng uran, sarong semana ng baha sa iba-ibang lugar, ma-prevent kami man mga stewards mo.
kami man igong responsibilidad sa kapalibutan. Salamat po kagurangnan sa mga inspirasyon, sa mga nagtarabang sa samuya ng aning ining sa imong magayuno na inspirasyon na tinatamo sa muya niyan mangyari. Pako sa nang sa tataramon, kundi sa gibo. Hindi ka boss, hinagad mihuli kay Kristo sa mong kagurangan. Amen. Ang kagurangan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kita ng kagurang sa ngayon, Ama, ng Aki asin Espiritu Santo. Amen. Amen. Salamat po! Salamat po, Father. Bambuhay sa iyo. Yeah! Mabuhay sa po! Lalo sa tuyan, DCGB team, sa JCs, kapusan taraman sa tuya. Salamat po! Yan, thank you po. Bye-bye. Hanggang sa Sabado. Ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa inyong pagantabay. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Hinebra San Miguel na bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama.